Hello sa lahat, Gerard here sa isa na namang video on taxation. So sa video na ito, samahan niyo ako para matutunan kung paano kumuha ng digital TIN gamit ang online registration and update system ng BIR or mas kilala na ORUS. Sa paggawa ng Oros na account, pumunta mang sa orus.bir.gov.ph at i-click ang New Registration. Then i-click ang Create an Account. Yung link ay nakashare sa description ng video na ito. Next ay lalabas ang Oros Terms of Service and User Agreement na kung saan nakalahad ang mga importanteng detalye sa paggamit ng ORUS. Then sa dulo, i-click ang tick box, then i-click ang agree para mag-proceed sa next step. Pag-fill ng details. Sa video na ito, mag-focus muna ako sa taxpayer with existing TIN. Comment down below kung gusto nyo makakita ng without existing TIN. So, sa input at tax identification number, sunod ang first name, middle name, at last name. Kung may suffix ang name nyo, piliin ang applicable. Kung wala naman, ko, piliin ang not applicable. Next naman ay birthday, civil status, gender, then lastly ay ang email address. Take note na email address na ilalagay ay yung nilagay natin noong nag-register tayo sa BIR. Next naman ay mag-input ng password. I-click ang CAPTCHA then click register. Kapag successful ang validation ng information na nailagay, may email na isesend para ma-verify ang email address. Step 3, sa email na pinadala, may link na ang pangalan ay verify your account. Take note na valid lang po yung link for 24 hours. Kung hindi nagamit yung link, magiging unsuccessful ang email verification at uulitin ang step 1 and 2. Kung successful ang email verification, mapupunta ka sa page na ito na nagsasabi successful ang pag ng Oros account at sasabihin na mag -login. Ngayon, pumunta naman tayo sa pag-apply ng digital PIN. Step 1, mag in sa Oros na account. Next, i-click ang Get Your Digital PIN ID. Mag-scroll down tayo, then i-click ang View Your Digital PIN ID na button. Mapupunta ka sa page na ito na kung saan pinapakita ang Digital TIN ID na wala pang picture. Pindutin ang Add Photo. Sa pag-add ng photo, sundan lang natin ang mga specification which are una, dapat JPEG or PNG ang file na gagamitin. Number 2, file size ay maliit lamang or 100MB maximum. Pangatlo, 1 by 1 photo ID with white background na walang border. Yung picture ay dapat within 6 months nakuha, facing front, nakalabas ang matenga, either neutral ang expression ng muka, hindi kaya, nakangiti pero hindi nakalabas ang ngipin. At syempre, bukas ang mata. Next ay allowed lamang ang head coverings and hat kung ito ay dahil sa religious belief or tradition ng individual. And then lastly, dapat walang accessories tulad ng sunglasses at earphones unless for medical reason. Also, hindi pwede ang naka-face mask at kung anong takip sa muka. Kung okay ka na sa specification ng photo, i-click ang Proceed at piliin sa device mo ang JPEG or PNG na file na gagamitin na picture sa Digital Tin ID. Next na step ay kung nailagay na ang photo, i-click ang Generate Tin ID. Take note na pwede mo lamang i-update ang Digital Tin ID after 30 days na pagka-generate ng unang Digital Tin ID. Pagkatapos, basahin ang confirmation, i-click ang tick box, then click ang confirm button. Kung successful ang pag-upload ng photo, lalabas ang confirmation na updated successfully. May short survey tungkol sa Citizens Charter ng BIR. Hindi ko na ipapakita dito ang pagagot sa survey para makaproceed na tayo sa last step. Para ma-download ang Digital TIN ID, bumalik lamang sa homepage ng ORUS at i-click ang View your digital TIN ID. Mag-scroll down at i-click ang blue button na View your digital TIN ID para makapunta sa download page na kung saan pwede mo makita ang front and back details. Para ma-download ito, i-click ang Download digital TIN ID para makuha ang printable na PDF file. Sa pag-validate ng digital TIN ID, scan lamang ang QR code at kung legit ito, lalabas ang confirmation na valid niya ang digital TIN ID kasama ang details ng taxpayer. And that's it. So kung nakatulong itong video na ito, pakitums up naman at pakishare na rin sa friends and families nyo para matutunan nila kung gano'ng kadali ang kumuha ng digital TIN ID. Also, ayon sa BIR, valid pa rin ang yellow at TIN ID. So kung gusto mong malaman kung legit nga ba itong mga TIN ID na ito, pwede mong panoorin ang video ko tungkol sa paano mag-verify ng TIN ID online gamit si chatbot Revy. Yung link ay nasa description ng video na ito. So, this is Gerard. Salamat sa panonood and I'll talk to you in the next one.